Hello mga taga-kain. Ngayon gagawa tayo ng apple pie. Um, yan, ito yung gamit ko, yung green na Granny Smith. Kasi mas masarap siya. Hindi siya yung malambot. Kaya yan. Ayun, meron tayong 6. Nabalatan ko na yung iba. So ito, papakita ko sa paano ito balatan. Ganito lang. Gumamit ako ng ito para mabilis yung buhok. Para mabilis ang paglilinis. Yan. Tapos ito yung 6 ko na apple. Hihiwain ko siya ng manipis. So, depende sa inyo kung paano siya hiwain. Yung akin kasi ganito lang siya. Para, mabilis. Kasi ayaw ko yung cubes eh. Kung gusto niyo na cubes, okay lang. Nasa inyo naman yun eh. Kayo naman kumakain eh. Kaya yan, ganyan. So, hiwain ko siya ng manipis. Sobrang nipis po. Ganyan po. Yan. Tapos, ngayon lalagyan natin siya ng konting lemon juice. Mga 1 kutsara. Ganun para hindi siya mangitim. Kasi acid siya eh. Yan. Tapos lagyan natin siya ng ganyan. Tapos, yan. Mix lang natin para mahalo yung mga lemon juice. Ito yung secret para hindi yung apple. Mangitim. Ganyan lang siya. Tapos, meron tayong 3/4 na sugar. Gamit ko yung wash. Pwede kayo gumamit ng white or both white and brown sugar. Pero, ito yung available ko eh. So, ito lang yung gagamitin ko. Yan. Tapos, meron tayong 1 kutsaritang or 1 teaspoon na cinnamon and nutmeg na 1/4 teaspoon, pero optional lang ito. Yung iba kasi ayaw nito eh, kaya yan, gusto ko yan, kaya sasali ko siya. Tapos kunting salt. Yan. Kasi ihalo na natin siya ganito. Iba-iba kasi yung paggawa ng apple eh. Ito yung version ko. Mas gusto ko kasi yung ganitong version kaysa yung i-direct siya. Medyo matagal-tagal itong aking version, pero okay lang kasi hindi naman tayo nagmamadali eh. Pero mas masarap ito kaysa doon sa ibang sa ibang version paggawa ng apple pie. Ngayon yung crust, hindi siya sagi, hindi siya basa. Yan, ganyan lang siya. Tapos hayaan muna natin siyang lumabas yung katas. Gagawin muna natin yung yung crust niya, yung pinaka. Ayan guys, so ito, gagawin naman natin yung crust. Yung apple pie crust. So, gagamit ako nitong pan kasi tamad ako maglinis. Pag tamad ka maglinis, gumamit ka ng ganito. Mabilis siyang linisin. So, ayan. So, ito ngayon, meron akong 2.5 cup na flour. 1 teaspoon na, 1 cup na butter. Yung unsalted ito. So, hindi na ako maglalagay ng salt. Yan, 1 cup ito. Konti na lang natira kasi kanina nag-grate ako, yan. Inabot ako ng katamaran, kaya yun, hiniwa ko na lang siya ng mga cubes, yung mga maliliit. Ganito. So, pag umabot ako ng katamaran, ayan, shortcut. Pero mas maganda siya pag naka-grated kasi tingnan mo, mas mabilis siyang mag-mix. Yan. So,
ngayon, ilalagay ko na ito aking flour dito sa aking butter. Tapos, lagay ko na din yung iba. Ito cold ito ha, malamig, sobrang lamig kasi nilagay ko ito sa freezer ng mga 2 hours kung siguro yun. Kaya, ayan, crispy siya, crispy. Ang lamig niya. Kailangan kasi malamig para sa crust. Para yung crust mo, crispy din siya. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng konting sugar. Mga 2 teaspoon siguro. Pwede na yun. Ayan. Konti pa. Ayan. Tama na yan. Ayan. Tapos, oops. I-mix muna natin siya. Lalagay tayo ng mga ganito, mga 4 muna. 4 muna. Ito 1 tablespoon ito, 1 tablespoon. So mga 4 muna. Tapos mix natin ulit siya. Hanggang sa mag-ano siya, mag-crumble. Medyo mahina yung boses ko kasi malakas man sana ang boses ko kaso lang hininaan ko pa kasi mabingi pa kayo eh. Hindi kayo manood. Pag mabingi kayo eh, magsilayasan pa kayo. Hindi ko ako galit. Ganito lang talaga. So, yan mga kakamay na natin siya para ma-feel natin kung ano na. Mas maganda siya pag kinakamay, no? Tapos agdag muna tayo ng isa. So pang 5 na ito. Pang 5 tablespoon ng ice cold water. So, parang konti pa. Mga another tablespoon. Yan, dito pang ano ba ito? Pang 7. Yan. Gumawa kayo ng crust. Ito yung hanapin ninyo. Yung pag inanito na siya, yan, dikit-dikit na siya. Hindi siya yung basa. Hindi rin siya yung masyado namang dry. So, yan, ganyan lang siya, yung medyo nagsama-sama na siya, magiging parang dough, yung ganon, yan, ganyan na siya. Ganyan lang. Tapos hahatiin natin siya sa dalawa. Kasi yung isa sa ilalim, tapos yung isa sa ibabaw, yung takip natin. So, kung gusto mo ng accurate, so, eyeball lang. Gumamit ka ng timbangan. Kaso akin accurate lang, eyeball lang siya. Ganyan. Tapos itong natira, para ito mamaya. Kung anong gagawin natin dito, ganito din yung gagawin natin mamaya. So, sa ngayon, hindi pa naman natin siya gagamitin. Ilagay muna natin siya sa ref para tumigas. Konti. Ubos na yung flour ko. Mayroon naman ako doon, kaso lang, alam mo yun, tamad mag-open ng bagong box. Ito na lang muna, tiisin na lang. Ayan, tapos pag mabutas, ganyan, okay lang yun.
para hindi siya magbubbles, no? Yan. Tapos, after nito, ilagay natin siya sa ref. Ayan, may excess ako. Magagamit ko ito mamaya. Baka kailangan. Alright. So, ito na siya, guys. Tinanggal ko yung juice nitong binabad nating apple kanina. Tapos, ito na yung nakuha ko. Juice. Diba? Madami siya. Malapit konti na lang. 1 cup na. So, yun, nakakasagi. Tapos ngayon, papakuluan natin siya hanggang maging sticky. So, yan, lagay natin siya sa pan. Tapos dito, meron akong mix na 1.5 na cornstarch, tapos 1.5 na water. So, ilalagay natin siya dito sa ating juice, tawag nito. Dito sa ating liquid. Tapos, stir natin siya hanggang sa maging malapot siya. So ito guys, kumulo na siya. So ilalagay na natin itong ating mixture. Tapos constant stirring lang. Yan. Tapos pag medyo lumamig na siya ng konti, ihalo natin siya dito sa ating sa ating apple. Naman ibalik natin siya dito sa ating apple na binabad kanina. May tinanggalan natin ng juice. So ihalo lang natin siya ulit. So ito na siya. Hinalo na natin yung ating liquid. See, parang, di ba maganda siya? Parang siya, hindi siya basa. So ilalagay na natin siya ngayon dito sa ating pie crust. Ating pie pan pala. Sorry. Tapos na siya. Meron pala tayong egg wash. Isang itlog. Tapos lagyan ko ng konting tubig. So, yan. Ibe-brush lang natin siya sa... So, ito na siya. Luto na siya. Binake natin siya ng 45 minutes. Tapos yung gilid, nilagyan natin siya ng foil kasi para hindi siya masunog. So, yan. Kita nyo, yung juice niya, hindi siya sticky siya, hindi siya yung tubig. So, yan. Yan na yung nakaslice natin. So, thank you for watching. Bye! Till next time.